Yun mga manoy, magluluto tayo ng pininyahang manok. Isa muna yung mga panghalo natin sa pininyahang manok. Yun. Sibuyas. Mga pansangka po. Pininyahang manok. Siyempre may sili. Lagay natin yung sili. Saka natin sa pag-isa para yung ahang niya talagang kapit na kapit. Ang galing mo talaga, bright ka. Yan mga manoy, nangangamoy na yung sili. Ang bango. Sama na sa sibuyas, bawang. Managisa tayo, ginawa na natin yung sili. Kapit na kapit talaga yung lasa niyan. Maanghang. Siyempre, pag Bicol, masarap yung maanghang. Ayan na yung manok. Ayan. Palutuin muna natin yung manok. Lagyan natin yung pampalasa. Ayan. Kalahati. Lagyan natin ang paminta. Ayan mga manoy. Kunting kulo lang yan. Ito na agad yan. Pansasabaw natin ang Sprite. Ang galing mo talaga, bright ka. Yun. Yun, kumukulo na. Maglalagay tayo ng cubes para Ang galing alam mo nyo na talaga, kapit na kapit bright yung ka. lasa. Mas masarap din kasi pag may cubes. Kadagdag lasa yan. Halu-haluin lang natin konti. Ito madali lang naman to lumambot kasi ano lang siya, yung 45 days. Yung native mas matagal lutuin. Ito yung ulam natin. Tapos ito naman yung kanin. Saan tayo nagluluto? Mga rice cooker lang yan. Bagong luto. Kakainin natin. Yan mga manoy, buksan na natin. Yan. Ayan na. Kapit na. Natin yung patatas at carrots. Carrots. Oh my God! Natin maluto yung carrots at patatas. Ang bango. Simple ang luto lang yan ni Manoy, pero masarap yan. Yun, mga Manoy, malapit. At paglalagay tayo ng yan, amasita. Kalasa yan. Hop! Tansyahan na lang. Depende na lang kung gaano karami yung paglalagay nyo ng ganito. Yun, haluin natin para umikit yung timpla. Ang mga ibon nauli. Yun, malapit na siyang maluto mga manoy. Yun, lalagay natin yung pinya. Pineapple chang. Ang galing mo talaga, bright ka. Dito kasi mas maganda may sabaw-sabaw kasi marami kaming kakain eh. Kaya mas ginugusto nila may sauce. Yan. Palagay ko mga 2 minutes lang pakulo na yan. Luto na siya. Gusto nila may sauce kasi sinasabaw nila sa kanin.
Diyan na naman mga tropa natin. Boss Regal, kaway naman dyan. Kamanoy, salamat sa luto mo. Napakasarap. Abir. Ano kaya yan? Sarap na, Manoy. Bray, ano masasabi mo, Bray? Ngayon mo sa akin, sasaktan ka. Kapal na Pwede mukha na. mo. Kasalanan mo naman Ano yan. masasabi mo? Ayan Okay. na. Okay. Yes. Okay. Ayan, kain tayo. Walang-wala eh. Ano, lagay tayo ng ulam. Kapalong. Overload kanin. Yan ang overload kanin. Meron na magkaupo doon. Ipupo. Ay, Gago. Ang sarap mo talaga magluto, Kamanoy. Ayan o. Kain tayo dyan. Ha? Ayan o, kain. Wow. Tatanggal mo sa Ayun, oh. si Patulo. Pare, kaway ka naman dyan bago ka sumubo. Yan, si Boss Dax. Sarap. Kain na na mga manoy. Simula na tayo. Overload kanin. Kamanoy, anong luto to, Kamanoy? Sarap. Parang maanghang ah. Kamanoy. Ba't naluto mo? Anong luto to? Gutong nakakain. Oh, sarap. Ang galing mo talaga, bright ka. Gaano ako makipag-uwi ko? Bunggo. Brad mo? Brad mo? Hindi, ito ko lang. Wala ako ng pata. Sarap yung boy. Knuckles ba? Knuckles pata rin yun ba? Iniwala sa gitna. Sarap. Dahil tayo ito. Sarap ng libre. Libre, basta libre. Masarap. Sarap talaga. Nasa meron na, sirpati bigyan mo lang. Salamat ah. Kahit sabi nila. Sana all ng libre. Kala lahat libre. Araw-araw Pero yun. nilibre kami ni Joey. Sa Sibisor. Okay lang yun. Lunch pa. Bukas libre naman yung ulam. Salamat sa ano. Sa nang libre. Iba talaga pag anak ni Balong eh, no? Kayo nang sponsor to ngayon. Kailan? Ba? Salamat kuya. Sa mong pagkain niya, saan pang bayad? Thank you, ha. Ba, yung 70 ko, ha. Nakaka-wow. Yun talaga po nakakaluwag. Ang libre. Sir, yung order pa lang sa inyo, sir. Ha? Alas 6 na lang sa'yo. Yung tira ko ngayon, alas 6 na lang. Ilan? Yung tindahan mo. Maybe. Yung iba, Walang ganun. hanggang alas 6 na lang ah. Ikaw, sabi. Nabi. Sa amin, Sa inyo, sa amin, hindi. Binilik na naman, no? binalik din sa amin eh. Ano na, 2 hours pa rin. Para mga ano, eh. Ba't dumadami? Bang ha? Maga ka na uwi niyang break. Ano? Tao. Bakit? Wala, alas 6, nandun ka na. Do. Sa amin, ang curfew, hanggang alas 10. Ano, alas 10. Ano ingay? Ngayon, ayaw nila ng balat. Namimigay. Ba't ayaw nila ng balat? Yung manok, hindi mabubuhay nang walang balat. Ayan, overload kanin ulit. Paano tayo makakapag-diet? Ito, ganitong ginagawa natin. No. Uy, kain na kayo. Ano yan? Sarap. Susubok ako dun sa ano.
sa Overload Challenge. Five minutes Overload Challenge. Sarap naman yung balat. Yung balat. Manalo. Tubig. Ah. Ano yun ito? Kain-kain. Busin mo na, Bray. Yung wala. Kain-kain na. Nakakulang kami sa Javid. Tatay naman si Joel. Kain nga ako. Wala ka na. Galit kaya ata magsahin. Kasama namin galit ng... Tumayo ko lang. Nagsahin kasi naubusan ng kanin yung kasama namin sa... Ay boy. Ayawan na nila. Ayaw ko na rin. Yan o. Tol. Ayos na. Hanggang dyan na ulit, mga manoy, mga manay. Bye-bye.